Ang istoryang ito ay kinuwento mismo sa akin ni Kuya Val. Kapitbahay namin noon. Nangyari ito noong taong 1999 sa lungsod ng Pasay. Isinulat ko ito sa pananaw ni Kuya Val para mas damang-dama ang bawat detalye. Simulan na natin ang kwento. Nagtatrabaho ako noon sa isang ginagawang gusali na hindi ko na lang babanggitin ang eksaktong lokasyon. All-around construction worker ako noon. Kaya kong gawin ang anumang trabahong italaga sa akin. Mula sa pagsisemento at paglilinya ng mga kawad ng kuryente. Hanggang sa pagkakabit ng mga salamin. Ganoon kasi dati. Dapat ay alam mo ang lahat para hindi ka mabakante at laging maisama sa mga proyekto. Sa proyektong yun, naitalaga ako sa paghuhukay para sa mga posting magiging pundasyon ng gusali. May mga makinarya naman para rito. Kaya lang ay nagkaaberya ang traktora na humahakot ng mga lupang nahukay na. Dahil dito, kaming mga tauhan ng mano-manong nagpapala ng lupa. Ilalagay namin ito sa trolley para mailipat sa lugar na malayo sa pinaghuhukayan. 10 kaming naitalaga sa gawaing yun at nahahati sa pares-pares. Ang naging kapareha ko ay si Ambo. Siya ang tagapala ng lupa at naglalagay sa trolley. At ako naman ang tagatulak nito patungo sa tambakan. Matagal ko nang kakilala si Ambo. Mahigit 10 proyekto na ang pinagsamahan namin. Kuwela si Ambo at hindi nauubusan ng kwento. Kung makakasama mo nga siya, iisipin mong wala siyang anumang problemang dinadala. Minsan pa nga ay naibahagi niya sa akin na wala na siyang kaanak at mag-isa na lang sa buhay. Sabay tawa ng malakas. Nakitawa na lang din ako noon. Habang itinutulak ko ang trolley isang araw, biglang nagsalita si Ambo. Alam mo pare, masayang-masaya ako na naitalaga tayo rito sa pagtatayo ng pundasyon. Sambit niya, habang pinupunasan ng pawisang muka, gamit ang puting bimpong nakasabit sa kanyang batok. Bakit naman pre? Tanong ko, habang patuloy sa pagtulak. Kasi, di ba, bukas na ang padugo, tayo ang gagawa nun. Ang tinutukoy niya ay ang tradisyonal na paggilit sa leeg ng mga manok upang ipatak ang dugo sa bawat hukay ng poste bilang alay para sa tibay ng gusali. Ano naman kung bukas ng padugo? Tanong ko muli, sa kalagitnaan ng pagtatambak ng lupa. Mamaya kasi ang dating ng mga manok na gagamitin, at ako ang naatasang magbantay sa kanila mamayang gabi. Pabulong niyang sagot habang nagpapalinga-linga sa paligid. Tila sinisiguro na walang ibang nakakarinig. Pagkatapos ay tumawa siya ng kakaiba. Napailing na lang ako. Malakas ang kutob ko na bago pa man ang ritual kinabukasan, kakatayin niya na ang ilan sa mga yon para ihawin. Ganoon kasi ang kalakaran sa construction site. Swerte ang naaatasang magbantay dahil may libreng pulutan. Kinagabihan, nagsipag-uwian na ang mga trabahador sa barracks para magpahinga. Ang tanging naiwan sa site ay si Ambo. Dakong 2:00 na ng madaling araw, nagising ako dahil sa matinding gutom. Naisipan kong puntahan si Ambo sa site dahil sigurado ako na may makakain doon. Paniguradong busog na ang loko dahil sa inihaw na manok. Mahigit 30 minutong lakaran bago ko makarating sa lugar. Mabilis kong tinungo ang pwesto ng mga kulungan. Pero laking gulat ko sa aking nadatnan. Nakita ko si Ambo na nakatagilid at nilalantakan ng isang manok. Ang mas ikinagulat ko, hindi luto ang manok na yon. May mga balahibo pa yon. Agad akong nagpubli sa gilid ng isang nakaparadang truck at pinanood siya. Gusto kong makasiguro kung si Ambo nga ba talaga yon. Dahil parang may makakapal na balahibo na rin ang kanyang katawan. Pero ang kanyang muka ay hindi naman katulad ng mga halimaw sa palabas na mukhang aso o daga. Mukha pa rin siyang tao.
Namasdan ko kung paano niya ubusin ang buong manok. Tila sarap na sarap siya sa paglamon, hanggang sa buto na lang ang itira at itapon sa lupa. Kumuha ulit siya ng isa pang buhay na manok mula sa kulungan. Kinagat niya ito sa dugtungan ng leeg at dibdib, hanggang sipsipin nito ang dugo. Hindi ko sinasadyang masagi ang isang bagay sa truck na lumikha ng ingay. Napatingin siya sa direksyon ko. Kumpirmado. Si Ambu nga yun. Hindi ko na inalam kung ano ang nasagi ko. Ang tanging nasa isip ko ay kailangan kong tumakbo. Humahangos akong nakabalik sa barracks at hindi na dinalaw ng antok hanggang mag-umaga. Kinaumagahan nga nun, itinuloy ang padugo. Ginilitan namin ang mga manok at ipinatak ang dugo sa mga hukay. Nang matapos ang gawain, nilapitan ako ni Ambo. Wala na ang tipikal na ngiti at tawa sa kanyang mukha. Pare, yung nangyari kanina, alam kong nakita mo ko. Hindi ako masama, pare. Hindi ako kumakain o nananakit ng tao. Sana ay sa atin-atin na lang yun, ha? Seryoso niyang sambit. Hindi ako nakapagsalita. Hindi ko alam ang dapat sabihin. Tanging tango na lamang ang naisagot ko sa kanya. Kinabukasan, agad kong iniligpit ang mga gamit ko sa barracks. Umuwi ako sa probinsya namin sa Laguna nang hindi man lang nagpapaalam sa foreman namin. Mahirap na. Ayokong umabot sa punto na kahit matalik ko siyang kaibigan, ay may mangyari pang hindi maganda. Ngayon, masaya na akong namumuhay rito sa Laguna kasama ang asawa at anak ko. Pero paminsan-minsan, bumabalik pa rin sa alaala ko si Ambo at ang madilim na sikretong nasaksihan ko sa construction site na yon.